Kinakagat natin. Oh! Yun, yun, yun. You know. Good morning mga kachoy. Meron tayong mga kachoy. Meron tayong napuntahan dito sa may mga kachoy. Sa may Valenzuela. Ang ganda mga kachoy oh. Ilog to mga kachoy ng yung dating pinamingwitan natin doon sa may mismong daan ng Valenzuela tulay. Karugtong tunon. Yun, sitap tayo mga kachoy. Sitap tayo rito. Okay, naglagay na ako ng kangkong dyan sa gilid. Tapos tatabihan natin ang pamingwit natin na may pain na kangkong. Yan mga kachoy oh. Yan. Tapos doon sa dulo mga kachoy. Doon naglagay na rin ako. Uy, mukhang kinakain na yung kinakain na nga mga kachoy. Oh. Ba, ayos ah. Tapos dito tayo mga kachoy mamaya dadaan. Dito tayo para pagbato natin mamaya. Hindi tayo mahalata. Kasi pagka itong running water, mailap yan sila. Yun, sit up tayo dito mga kachoy. Dito mga kachoy. Babatuhan natin muna dyan yung unang nilagay natin. Mukhang di umubra mga kachoy yung bulate. Magpakangkong na lang tayo mga kachoy. Dito lang mga kachoy paglagay yung pagpain niya no. Yan. Parang magnanganga lang. Yun mga kachoy. Mga kachoy, ganito lang ang pagpain ng kangkong. Babato natin doon mga kachoy. Yun, mukhang kinakagat na yung mga kachoy, yung pain natin ng kangkong doon. Yun, nilagay natin doon. So, lang mga kachoy. Mga dalawang, ganito lang yung lalim. Papaanod lang natin mga kachoy doon. Kasi maagos naman masaka natin yung gagawin. Hanggang doon sa dumating doon sa may pisto ng kangkong na nilagay natin. Maagos mga kachoy, kaya matilapia rito. Ang ganda ito mga kachoy, yung lambat sa hindi pa talaga ako natututong maghagis mga kachoy. Kinakagat natin. Oh! Nakadali. You know. Tilapia. Mga kachoy oh. Ayos tong kangkong mga kachoy ah. Yes. Papagusing ko lang ang papunta. Patay. Parang parehas yung Ang galing mo. Nakadalawa ka na, full chamba. Pwede ito mga katay. Laban na to rito sa sa kangkong. Oh. Ginagawa mo. Katay, dalawa na. Woohoo! Ginagawa mo. Mukhang kinakagat na yung nilagay rin kangkong doon mga kachoy. Punta natin mga kachoy, baka malalaki. Doon na tayo magtapon ulit. Yun o. Yun mga kachoy, kumakain na doon oh. Yun mga kachoy oh. Tara doon tayo. Kinakagat na natin yun. Kinakagat-kagat na yung kangkong natin. Andun yung floater natin mga kachoy. Kinakagat oh. Kinakagat mga kachoy.
Nakadali mga katoy. Mga katoy, nakadali na naman tayo. Nakatatlo lang tayo mga katoy. Katoy, uwi na tayo mga katoy. Nakatatlo lang tayo. Mainit na. Okay. Okay. Pwede na to. Kukuha na lang ako mga katoy ng ano, ng tawag ito, kangkong. Isawag natin dito, masarap na to. Yun o. Yan ba tayo, kuha tayong kangkong. So grabe siguro sawa dito. Sukal lang ano. Yan, daming kangkong dyan mga tayo. Dito tayo mga tayo, kukuha ng kangkong. Dito. Ang dami oh. Yes! Pahingi po. Libre-libre kakong dito natin. Tumubo lang dito ito natin kasi kaya po yung pagkakuli natin. Ang may-ari dito sigurado. Ginagawa mo. Ha, grabe. Init na. Discarding probinsya ate. Kahit na konti lang na ulit ate, may paraan pa rin para ano, maging special yung ulam. Oh. Ang dami. Ayun, nakarami na tayo. Pwede ito mga tay. Hindi natin kasama si parang Jason mga tay. May lakad daw. Hindi natin nadaanan. Ang daming maliit na isda. Thank you mga tay sa pagsama ulit sa, sa fishing adventures natin dito sa Valenzuela. Tara mga tay, salamat sa inyo mga tay. Uwi tayo. Ano taba ng kangkong. Oh. Yan doon tayo mga tay. Yan, tawid mo tayo mga tay. Delikado, madulas. A few inches later. Ano yung mak dito ilalagay mo? Diyan, pechay. Pakapitsay din. Yan mga tay. Oh. Maging masipag lang talaga dito. Masipag lang, ayos na no. Lalagyan mo rin ng ano yan, pichay. Mustasa naman, aba, ayos ah. Ang dami oh. Bawal yung tamad-tamad dito sa probinsya mga toy. Dito ako Mac. Thank you. Yan si Kachoy Mac. Kachoy Mac. Yung sipag na farmers dito sa Musun. Ito pala, 21 days pala bago i-harvest mga toy. Wow, ayos. Yan ang pinangtatanim nila dito pag napatag na. Yun mga toy dito. Kaya the best talaga sa probinsya mga toy. Na-miss ko tuloy yung sa Bicol. Sa Bicol lang kayo mga toy. Palayan naman doon. Ayun tatay, tuwi na tayo. Thank you mga toy. Laban na yan mga toy mamaya. Kangkong. Asoy, terbang na ulang. Yokoy! Star sauce. Yes, sir. Paminta. Yes, sir. Magic syrup. Yes. Ato yo. Ayos. Hi. Luto na 3 kilo ng tilapia. Yon mga katoy, kain na tayo mga katoy. Oh. Sarap. Yan mga katoy, kain tayo mga katoy.